happy Thursday! Yes! So, yes. Tapos na ang birthday. Kasi 28 na ngayon. Yes. So, thank you so much po sa lahat ng bumati sa akin. Thank you for all the greetings. Ayan. Ayan. Maraming salamat po sa inyong mga pagbati. Ganyan. Ayan. Sa aking kaarawan. Thank you so much. Ayan. So, yun sa lahat ng bumati. Ayan. So, thank you po. Ayan, sa mga wishes ninyo, maraming salamat po. Ayan. So, yes, ngayon guys, ay kakarating ko lang ng bahay dahil may pinuntahan ako. Ayun, tapos, so nagugutom na ako. Tari. Kakain ako ngayon ng ng potato salad. So, kung nakikita niyo, ayan, potato salad, nung tira pa to guys. Nandito yung aming umiilaw-ilaw, oh. Churot. Maganda ito, yan, oh. La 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 la. Sorry. Oh my god. Charot. And guys, ayan, may padala sa akin yung aking sister-in-law and my mother-in-law na gift. Kasi ayan, pinadala nila. Charan! Ang ganda! Ayan parang mga siya. Wait lang, baka mapuntahan ng yung pagkain natin. Ayan the Spa Loxitic. Ayan, Ayan. Siya, may laman siyang lotion, body lotion, shower gel, body butter. What is this, the other one? Hindi ko pa kasi siya masyadong So, i-unbox kaya natin. Sorry. Tapos, guys, ito yung isa. Yan, napansin nilang hilig ko sa scented candle. Kasi bumibili talaga ako, guys, ng scented candle. Kasi nagsisindi talaga ako ng kandilan. Sa bahay namin, nagsisindi ako ng ang ganda ng ayun wow! Thank you so much for the gift. Thank you so much, mother-in-law and sister-in-law for the gift. Ang iba-iba yung guys, niya. This one is the free siya, the Playboy. Ayan, Ayan. Diba? Pasensya nyo na yung kamay ko, dry siya. Dry siya. And then this one is, ang bango, pre siya. Lavender, mabango rin. See that? Oh, lavender. Ang ganda kasi, ang ganda ng lagayan niya, As in, may lagayan na siyang Kapag binuksan mong ganyan, tapos pag halimbawa naubos na yung laman nito, pwede ko itong palitan ng pwede kong gamitin yung lagayan, ganyan. Paano ko itong sasarado? Ayan. Ang ganda ang aesthetic. Charit. Tapos itong isa, anong flavor mo, be? Vanilla. Ang bango. Ayan, ang vanilla. Hindi naman nakikita. Charit. Thank you so much. Tapos itong isa, guys, ang ganda. Rose, ang bango. Diba, ang bango nilang lahat. Thank you so much po sa pag-gift. Ayan, ito yung gift nila sa akin. Ayan. So, yun. Thank you so much. Ay! Charing. Wow. Thank you. Ay, thank you talaga dito sa paano na to. Sa pala nila to, guys? In-order nila ng Amazon, tapos pinata-deliver dito sa bahay namin. Tapos nandito yung ito yung mga ayan siya. Eingeschenk von Karin und Sandra. Ayan. Karin is my mother-in-law and Sandra is my sister-in-law. Ayan. Liebe Michelle, happy birthday to you from Karin and Sandra. And then the other one, Eingeschenk von Karin and happy birthday, Michelle. Ayan. So, thank you so much. Thank you. Ayan. So, yun lang. Masaya ako kasi binigyan nila ako ng gift. kasi nila yung birthday ko. Oh, thank you. Ayan. Yung gift sa akin ng aking brother-in-law, tsaka ng partner niya, hindi ko pa kasi Gutschein siya. So, yes. Na worth 60 euro. So, kailangan ko lang yun. Bili lang sapatos. Ganyan. Kung anong magandang pwedeng ibili. Ayan.
na sapatos. Kasi sa shoe center siya. O, ito pa yung ano namin, handa namin guys ng 25 na gawa ng asawa ko na potato salad. Sarap. May share pala ako sa inyo kasi nandito kasi yung brother-in-law ko tsaka yung partner niya tsaka yung mga anak ko na nanonood sila ng YouTube. Tapos habang nag-aawa sila sa YouTube, so dahil nga pinapanood ko rin yung YouTube channel ko diyan sa TV namin. Nakita nila yung YouTube channel ko. Ay, grabe. Alam mo, grabe yung hiya ko. Tapos sabi ng mga bata, oh, parang sinasabi nila na, oh, ano, yan, si auntie yan eh. Si tita yan, parang ganon. Si tita yan, oh. Sabi ko, tapos nagul na, ano din yung, yung brother-in-law ko. Tapos sabi ko, oo, mayroon akong YouTube channel. Tapos, ako, pinanood nila ng pinanood. Oo, kasi hindi din naiintindihan. Kasi nagtatagalog ako. Pero may mga video kasi ako doon na naglalagay ako kung anong gagawin. Parang in English, diba? Parang may mga subtitle. Hindi subtitle. May mga caption lang ako nilalagay. Nababasa nila. Ganyan. Ganon. Ayun. Nakakatawa. Panood nila. Ayun. Pero hiyang-hiya ako, sabi ko, oh my God, sabi ng asawa ko, ano ka ba, ba't ka naman nahihiya, sabi ko, ay, syempre. tapos kanina, sabi ng asawa ko, ay, kinapanood nila yung YouTube channel mo. Sabi ko, ha, pero napanood nila, hindi mo nila maintindihan Tagalog naman ang salita doon. Pero appreciate ko naman sila yan. Thank you for watching. Shout out. Kanina. Okay, kain na ako. See you later kung ano yung maganap kasi medyo pagoda ako ngayon. Ayan. Kakain na ako. Asawa ko kakaalis lang. Tatrabaho siya. Ayan. See you later! Guys, today is December 29. Yes, at Friday ngayon. Happy Friday! Ayan, so nakapaglaban na ako nandito sa loob ng bahay namin. Kasi ano lang yan, konting ano lang yan, palamig, bahangin, okay na yan siya. So nandito pa yung mga iba naming mga ano. Hindi ko pa rin guys tinatanggal yung aming decoration. No, yung isa dito unti-unti na siya nalalaglag. So yun. Oh, di ba? Tapos may kape ako dito guys. Ang oras ngayon guys is 2:30 ng hapon. Ayan. So magkakape ako, merienda. Tapos kasi mamaya pupunta kami ng aking kasawa. At ibibili ko na yung good shine ko ng sapatos kasi yun yung ayun yung good shine na binigay sa akin ng brother. So yun. So yeah. Try ko ibalik ito. Hanggang sabi ng asawa ko, okay, sige, okay lang yan. Hanggang kahit hanggang January 15 yan siya dyan. Diba? Oh, andyan pa rin sila. Charis. So yun, magkape tayo. Malamig ang panahon. Yes, it's colder. Colder and getting colder. Eh, malalaglag na naman siya. Nararamdaman ko. Buti nga hindi sila umano eh. Ayan, so yes, waiting ako sa asawa ko. Pauwi na siya. Ayan. Tapos kasi sabi ko sa kanya, pwede ba pagdating mo ay punta tayo ng shoe center, ibibili ko na yung kasi nga, pagka holiday kasi sarado dito, so yun. Yun. Kain ka. Kaya may pupunta kami mamaya. Kasi birthday nung isang kaibigan ng asawa ko. So, in-invite kami. Bale nung nakaraan yun, 26. Tapos, ngayon yung celebration. Parang ganun. So, yes. Sarap ng kape. Ayun. Tapos dito kayo mamaya. Kakape na ako. Guys, dito na pala ako sa birthday party. Hi
guys, dahil nga po nakabuhi na kami na aming bahay tapos na ang birthday. Tapakita ko sa inyo yung aking nabili sa shoe center, boots. Yes, ang asawa ko ang pumili niyan. Ayan, maganda siya. At syempre nakabili din ako ng bag. Ayan, so nagdagdag lang dyan ng konti ang aking jusawa. That's bag. Ayan lang, so maraming salamat po. At ayan lang ang ating video ngayon. Thank you for watching and I will see you in our next one. Subscribe!